Yo, kumusta mga katekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Paultech TV at ito yung full review natin sa Poco F4 GT. Ginamit ko ito ng isang buwan at ibabahagi ko sa inyo kung ano naging karanasan ko, mga nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan sa phone na to. So first of all, gusto ko muna magpasalamat sa mga followers ko. Sobrang thank you at di kayo nag-isawang panoorin tong channel na to. At yung iba, kung hindi pa nakakapag-subscribe, mas maganda siguro mag-subscribe na kayo at click yung bell icon para makasama ko kayo hanggang sa lumaki yung channel natin at subukan kong mamigay kung anong kaya ng channel na to. So, salamat talaga. Well, anyway, nakabili ako ng case sa Shopee para sa Poco F4 GT na pwedeng lagyan ng phone cooler. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, mahilig talaga ako sa mga phone cooler at marami na ako na-unbox na cooler dyan. Kaya ako nabanggit tong case na to dahil may magnet to para kumapit yung magnetic cooler ko. Well, expect ko halos yung likod is mapapalamig niya. Akala ko din metal yung bandang likod nito. Plastic lang din pala. Gaya ng ibang kaibigan natin na sobrang plastic. Well, kumapit naman dahil may metal plate yung nakapalibot sa loob ng case. Pero malit lang yung chance na mapalamig niya talaga yung Poco F4 GT ko. At isa pa, kulang sa protection tong case na to at hindi siya masyadong protected. Magagamit mo lang to indoor while playing. Pero outdoor, hindi ko siya nire-recommend. Actually, totally na hindi ko recommended tong case na to para sa F4 GT natin. Mas maganda na bumili kayo ng ibang case kesa dito. As in, napangitan talaga ako. About naman sa build quality ng Poco F4 GT, well, panalong panalo to para sa akin. Metal yung frame, Gorilla Glass Victus yung protection, na isa sa mga pinakamatibay na protection pagdating sa phone. At na-enjoy ko rin yung pop-up trigger button nito na masarap paglaruan. Lalo na kung yung mga laro nyo is mga shooting games. Tiyak, lagi kang panalo dahil malaking advantage talaga tong trigger button sa mga shooting games na nilalaro natin. Well, dahil metal nga yung frame nito, makakaramdam talaga tayo ng init dun sa frame. Dahil alam naman natin na uminit sa laro tong Snapdragon 8 Gen 1. Umaabot ako dito ng 44 degrees Celsius while playing sa mga mabibigat na graphics like Genshin Impact, which is good pa rin yung temperature na nakuha ko. Ibang usapan lang talaga pag ginawakan mo na yung phone na walang case, lalo na kapag hawak mo yung frame, medyo mainit talaga. Pero kung rubber case naman yung gamit mo, hindi mo maramdaman yung init na nanggagaling dun sa metal frame ng Poco F4 GT. At nagustuhan ko rin yung RGB light nito sa may bandang camera module na pwedeng notification message o pati indicator light ng charging. At napakasarap hawakan ng phone na to. At maramdaman mo talaga na may pagka-premium feel yung paghawak mo sa phone na to. Kung yung presyo nito is 30k sa 12256 at 27k naman sa 8128, masasabi ko na mura na yan. Kung ikukumpara mo to sa mga ibang gaming device sa market at makakuha pa tayo ng mga 3k discount dyan kung maabutan nyo yung mga sales. Kung yung 30k kanina is 27k na lang. So yung 27k sa 8128 magiging 24k na lang. So mura talaga. Pero sa totoo lang wala akong naging problema kung pabilisan lang o pagandahan ng display sa Poco F4 GT. Ang napansin ko lang dito habang naglalaro ako, nakakuha ako ng screen on time 4 hours to 5 hours while playing games. Which is kailangan pa siguro ma-optimize to sa mga laro natin. O kailangan pa ng konting updates para mas lalong kumunat yung battery life ng phone na to. Pero masaya naman ako dahil meron tayong 120 watts charger na ma-full ka na about 20 minutes lang. Walang masyadong hassle lalo na sa mga lakad natin. Isa pa, naboboring ako sa UI ng Game Turbo dito dahil na-try ko yung K50 Gaming Edition, meron siyang update na Game Space. So ang ginawa ko, in-update ko para mas magamit ko yung Game Turbo na gamit dun sa China. Kung di nyo pa napapanood yung video na yan, ilalagay ko yung link sa description at may tutorials na rin dyan. Actually, pwede to sa lahat ng Xiaomi phones na naka MIUI 12 at MIUI 13. About naman sa display, meron tayong AMOLED display dito at wala akong masabi kung display lang yung pag-uusapan dahil maganda yung pagka-AMOLED ng phone na to. At meron tayong 120Hz na nagpapasmooth lalo na sa scrolling at 300Hz sampling rate para mas lalong responsive yung screen natin. At marami ding mga features dito like super resolution, MEMC features, image enhancement, at HDR enhancement. Actually sa mga yan, lalong nagpapatingkad o nagpapavibrant ng color sa image o video na pinapanood natin. Kung YouTube lang o Netflix, maganda talaga manood dahil quality yung display na makakuha mo sa Poco F4 GT. Lalo na yung speaker na quad speaker, which is hindi ko na-mention dati dun sa unboxing video ko. As in, malakas talaga. 4 na speaker to. Minsan hindi ko na ma-max yung volume nito lalo na kung nasa kwarto lang ako. Pero ang hindi pa rin naayos dito yung connection dun sa Bluetooth. Kapag naka-Bluetooth earphones ka, sobrang hina talaga. Para may bawas siya ng 50% kumpara mo dun sa ibang phone. Kung naka F4 GT kayo, alam nyo kung ano sinasabi ko. As in, may hina talaga yung Bluetooth nito. Dahil wala nga tayong audio jack which is missing talaga sa mga gaming phone. Pero may kasama naman tong dongle para sa earphones natin. Pero kahit earphones, medyo may hina pa rin. Sana gawa ng solusyon to ng Poco sa mga susunod na updates. Kung gaming naman yung pag-uusapan, halos kayang-kaya niya.
Kahit umiinit, hindi siya nag-lag kahit nasa highest frame rate ka pa. At nakakuha tayo ng almost 1 million score sa Antutu, which is malaki talaga yan para sa ganitong gaming device. Yun lang talaga, 45 hours lang yung screen time na nakuha ko dito, pero mabilis naman mag-charge gamit ngayong 120 watts na charger. Speaking of charger, huwag niyong gamitin o i-charge to habang naglalaro dahil mas mainit kapag nilalaro yung phone. Isa pa, parang hindi umaandar yung 120 watts kapag ginagamit yung phone. Yun lang isang napansin ko dito, medyo mabagal siyang mag-charge kapag ginagamit. Mas magandang huwag gamitin habang nag-charge para ma-activate yung fast charging. At makakatipid kayo sa battery kung ilalagay nyo sa dark mode at puro dark wallpaper lang yung ilalagay nyo. Gaya ng ex mo, sobrang dark. Di, joke lang. Mas tipid kasi sa battery kapag naka-dark mode tayo at iwas AMOLED burn-in kung sakali. Kung masakit naman sa mata, meron tayong reading mode dito. Isa pang nagustuhan ko sa Xiaomi o Poco phones, meron silang IR blaster para sa mga remote control ng mga appliances natin. Which is malaking convenience sa pang araw-araw. Kapag na-misplace natin yung remote natin, at least meron agad tayong remote gamit tong Poco F4 GT. Then, solid din yung haptic nito at sobrang quality. Hindi nga lang siya kasing ganda ng K50 Gaming Edition pero ma-feel mo pa rin yung premium ng phone mo sa haptic pa lang ng phone na to. About naman sa camera, meron tayong 64 megapixel main camera. At dito talaga is nag-enjoy ako. Although gaming device to, pero makakuha pa rin tayo ng magandang image processing sa phone na to. Sobrang linaw at maganda yung nilalabas na image. Although sa macro, hindi siya ganun kaganda o di ako satisfied, pero satisfied ako sa video na merong 4K at 60 FPS na lalong nagpapasmooth sa mga video natin. Actually, ginagamit ko itong pang-vlog sa mga ibang content ko sa YouTube. Dahil masaya ako na maganda yung quality na nilalabas nito. At meron ding 1080p at 60 FPS sa video. Hindi ako maselan sa camera. Basta magandang image processing, may image stabilization, okay na ako doon. To be honest, nag-enjoy ako sa phone na to. Maganda yung camera, masarap maglaro dahil sa trigger button niya. Usually sa iba, capacitive lang yung mga button doon. Dito, actual button yung meron tayo. Isa pa, sobrang mura ng gaming phone na to. Although hindi ako satisfied sa performance ng battery, sana magawa ng paraan sa updates at para kumunat yung battery natin. At sana ma-optimize din yung Bluetooth para mas lalong lumakas yung Bluetooth nito. Pero overall, satisfied naman ako sa performance ng phone na to. Yung official link kung saan nyo mabibili tong phone na to, ilalagay ko na lang dun sa description. I hope na nakatulong ako sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe channel ko at hit yung bell icon. At magkita tayo sa mga tips and tricks, reviews at katarantaduan sa channel na to. So once again, this is Paul. Hope they won't shoot me down soon. Facing all the sleepless nights. Under the moon. Will you find me? Hope you find me. When the sun rises, when the sun